Itong si Tevez Kakofi, may medyo makapal din palang mukha nito, no? Ni Tevez. At may inisyo na kasi ang isang korte, no? Na pinapakansin na yung pasaporte ni Tevez. Kasi lagalag lang ito eh. Nagkakalat-kalat lang ito sa ibang bansa dyan sa Southeast Asia. So, ang ginawa dito ng gobyerno, ng korte, no? I-cancel yung kanyang pasaporte. Diba? Para hindi siya makapagpaikot-ikot kasi pugante siya. Abay, idol pala nito ang mga Duterte, Kakofi. Eh, kanina ko lang ito napanood eh. Itong ginawa ni Tevez na ito. Teka, i-share ko sa inyo ka coffee, no? Abay, ang lakas ng loob niya na sabihan na gumagamit pa daw itong si Pangulong Bongbong Marcos coming from Apugante, di ba? Galing mismo yan kay Tevez. Abay, parang ayos ah. Who you, di ba? Para magsabi ng ganyan. Anyway, sige, i-share ko sa inyo ka-coffee. Ayan, nakikita nyo sa inyong screen itong balita na ito na gagawin nila lahat ng mga remedyo para ma-reverse po itong passport cancellation. Kasi hindi sila papayag na i-cancel ang passport. Ano ba naman talaga? At saka yung mga abogado din naman talaga ka-coffee. Bakit dinidepensahan nyo pa? Doon karapatan naman ni Tevez yan na kumuha ng abogado. Pero I don't think, kung ako abogado, kukunin ko kung anong offer yan. Kung napakalaki man yung pong offer yan, hindi ko gagawin yan. Teka. I-share natin itong sinasabi dito ni Tevez. Idol niya pala mga Duterte. Kanina ko lang ito nakita eh. Yeah, sige. Itong video na ito, actually hindi ito bago, nang isang araw pa ito eh. Pero kanina ko lang po nakita itong video na ito sa TV5 natin ito eh. Ito ay nilabas ni Tevez mismo. Sige, pakinggan natin ka coffee. Itong, teka, end share ko muna ito. Nagmamana eh, parang boss niya si Duterte ang datingan dito eh. Sige, play natin. Yeah, rewind. Tama rin yung sinabi ni PRI na dati gumagamit, ngayon gumagamit pa rin. Oo, oh, talaga? Kung si PRI may intel, ako rin may intel. Wow! Alam mo yung katotohanan. Diba, naalala nyo, pinag-inip ko yung supplier si Vito Nolan. Huwag natin kalimutan yun. Dati, nung ako pa rin nagsasalita, baka wala ko naniniwala. Ngayon si PLRD na nagsasalita. Okay. Meron daw siyang intel. So, ang tanong dyan. Paano yan? Parang may sarili siyang NBI. May nag-feed sa kanya ng information, sir. Ito na, dumating na itong si Nolan. Yun daw po yung nagsusupply ng kung ano man po dyan sa Malacanang. Kasi yan ang kanilang argumento. Dati niya parang sinasabi, no, parang man talaga eh. Ini-issue nyo na ito eh. Campaign pa lang, ini-issue nyo na eh. Pero di ba, sinong naniwala sa inyo? Hindi kayo pinaniwalaan ng taong bayan. Binoto pa rin po si Pangulong Bongbong Marcos kahit ini-issue nyo na itong paggamit ng pulburon at kung ano-ano pa. And again, maniniwala ka ba kay Tevez na nagpapaikot-ikot sa ibang bansa, no? At ayaw harapin yung kaso na isinampa sa kanya? Maniniwala ka ba sa ganun? Eh, yun ang panawagan natin. Umuwi siya dito ng Pilipinas at harapin niya yung kaso isinampa sa kanya. Eh, kasi kung totoo, wala siyang kasalanan, eh bakit siya makukulong? Di ba? And again, representative siya ng taong bayan, binoto siya ng kanyang mga residente, eh dapat, eh accountable siya dyan, di ba? Panindigan niya yung kanyang mga kinakatawan dyan sa kanilang lugar. Yun ang panawagan natin eh. Umuwi siya dito, harapin niya, sige, mag-file din siya ng kaso kay PBBM dahil may intel naman siya. E baka pwede niyang magamit bilang ebidensya itong intel na nakuha niya, di ba? Gamitin niya yan. Sampahan niya ng kaso si Pangulong Bongbong Marcos. Again, may pangalan naman siya kung sino nagsusupply ng coke or kung ano man ang sinusupply dyan sa Mindanao. Hindi mag-file siya ng kaso. Coming from Apugante ito ha, na may intel daw siya dyan kung nasaan man siya, sa Cambodia, Sri Lanka o kung nasaan man. Pero ngayon, malilimitahan na siya sa isang lugar dahil canceled na ang kanyang pasaporte. Long overdue itong kakofi, no? Anyway, ang sabi ng kanyang kampo, syempre lalaban pa rin eh, wala itong balak sumuko eh. Tevez camp, ganun din si Duterte, di ba? Hindi ito susuko sa ICC, magkamatayan na parang same principle kasi idol niya eh, binit niya. Bilib siya kay Pulong Duterte, sangayon siya kay Basti Duterte na pinagre-resign si Pangulong Bongbong Marcos. Basta anything about Duterte, eh, same argument siya.
Tevez camp to exhaust legal remedies to reverse passport cancellation. Pero ito, marami kasi yung pera ito eh. The Manila court's order to cancel the passport of former Negros Oriental 3rd District Representative Tevez can still be appealed, said lawyer Ferdinand Topacio on Friday. Si Topacio, ano ito eh, celebrity lawyer ito eh. Mga malalaki ang kliyente nito kaya napakayaman na nito ni Topacio eh. The legal counsel of Tevez stressed that the order of the court is in no way final and executory. Correct. Basic naman yan. Basic knowledge, basic fact naman yan. Appealable pa naman yan. There's still an entire slew of legal remedies available to us in order to reverse the same. And we fully intend to resort to all of them, he said, sabi ni Topacio. Actually, hindi mo rin naman masisisi si Topacio kasi binabayaran siya dito, di ba? Eh, boss na si Tevez. Malaki, milyones ang ibabayad sa kanya para ipagtanggol itong si Tevez. Yun na lang. Kung kumpara sa mga simpleng kaso, ito, malaki ang bayaran dito. No? And again, abogado siya, entitled siya sa bayad na yan. And natural lang yan, eh, kailangan niya ipagtanggol ang boss niya. Diba? So, intindihin natin si Topacio dito. The lawyer said there was no need for Justice Secretary Jesus Crispin Remulla to announce that the court issued the order as if Representative Tevez has already been convicted. Yun ang mali. Anong mali? Ang tinutukoy kong mali dito, anong mali sa pag-question o bakit kini-question ni Topacio yung pag-announce ni Secretary Remulla na kinansel na ang kanyang pasaporte? Kasi parang pinupulaan niya ito si Remulla. Bakit daw kailangan pa i-announce as if daw convicted na itong si Tevez? May mali ba doon? Siyempre, Department of Justice ano siya eh. Secretary siya eh. Marami nag-expect sa kanya, marami naghihintay sa kanya ng update. At in-announce niya lang naman, factual naman yung in-announce niya, mula ang isang korte ay kinansela yung kanyang pasaporte. E anong mali doon? Pero kinakwestiyon ni Remulla. Kinakwestiyon ni Topacio. Mr. Remulla must be reminded that there is no rational connection between the cancellation of the passport of Representative Tevez's guilt as either an alleged terrorist or an accused in a criminal case, sabi ni Topacio. As always, the presumption of innocence remains, he emphasized. Correct. The lawyer expects that Remulla might have made the announcement due to a weak case against Tevez. I suppose that if you have a very weak case, very tiny victory is a cause for celebration, sabi po ni Topacio. So, sa tingin ko, hindi na dapat questionin ni Topacio yung pag-announce ni Remulla kasi part yan ng kanyang trabaho. Expected sa kanya na magbigay siya ng update kasi marami din ang nagde-demand sa kanya ng update, di ba? Kasi ano nila ito eh, linya nila ito eh. And then, tama lang din, ang gagawin ni Topacio, normal lang naman po yan, karapatan naman yan, nakasadya sa ating saligang batas, protected tayo ng ating konstitusyon, na pwede pa kayong umapila. So yan, i-apila niya na ito ka-coffee. Wala tayo problema dyan. I-apila nila yan kung ano man po yung gusto nilang gawin dyan. And then, good news sa kanila kung papanigan sila ng korte, no? Nababalik na rin yung naging decision dito na i-cancel na nga itong pasaporte ni Tevez. Pero yung common tao, yung ordinaryong mamamayan, iisa ang gustong gawin. Kung ikaw ay pugante, nagtatago ka sa isang allegation, kasi hindi pa naman talaga convicted, no? Eh, dapat hindi ka pagalat-galat, di ba? Kailangan sagutin mo yung isinampas sa iyong kaso, di ba? Para patunayan mo na inosente ka. Kasi inosente ang paniniwala mo sa sarili mo, di ba? Karapatan mo yon. Eh, ito, makatutulong itong pag-cancel sa kanyang pasaporte na malimitahan yung kanyang movement at eventually, no, ang goal naman talaga dito, eh, papauwi ito sa Pilipinas. So, sige, good luck na lang, Kakopi. Si Topacio ang panalo dito, Kakopi. Yayaman at yayaman siya dito kay Tevez, Kakopi. Dahil sa legal service na ibinibigay niya dito kay Tevez. Alex Domingo, ipahanap niya nasaan ang 51 billion ni Pulong. Ma'am Edith Domino, may sakit po ako ka-coffee. Oy, ingat po kayo, ma'am, ha? And get well soon, ma'am. Isama natin yan sa prayers po natin. Rosalina Gonzalez, magandang gabi po sa inyo. Kay Reiko Asegawa, watching from Japan. Hello po sa inyo. Happy viewing po sa inyo sa mga ka-coffee natin na nandiyan dyan po sa Japan. Hello po sa inyong lahat ka-coffee. At sa mga ka-coffee natin na nakikinig, ha? Nasa Facebook po kayo, nasa YouTube po kayo. Ayan, magandang araw po at tutok lang po kayo. Hopefully may kape na kayo para maganda-ganda po yung ating discussion. Ma'am Gloria Constantino, hello, good PM everyone ka-coffee. Magandang gabi po. Magandang araw po sa inyo kung nasaan man po kayo. Kay Jomar Sagbanan, hello din po sa inyo. Kay Belinda Quimado, I hope VP Sara should advise her father and Alvarez to stop their plan.
They are damaging our country. Remember, VP is part of Marcos admin. Respect lang. Actually, noon pa nga natin yan na ano, eh, pinapanawagan. Eh. Pero sabi naman ni VP Sara, hindi naman ibig sabihin na sinasang-ayunan niya lahat ng sinasabi ng kanyang pamilya, no? Mga family members. Sinabi niya naman yan. Ma'am Jocelyn Herrera, may galap shoutout po sa inyo, ma'am. Thank you for watching kay Sonia Darnayla. Good PM po sa inyo at kay Remley Zaid. Ano kinalaman ng Davao kay Tevez? Yun na nga, ikakopi. Hindi kasi idol niya ang mga Duterte, no? At nakisaw-saw siya dito sa issue, eh. Siyempre, kailangan na relevant, eh. Kailangan maging relevant siya, eh, no? Sinabi niya nga, matagal kaming nanahimik. First line niya doon sa balita, matagal kaming nanahimik. At ngayon, nagsasalita na sila dyan. Veronica, 1218, good day to all ka-coffee. Good day to watching here in Qatar. Hello sa inyo. Kay Sonny Benedicto, shoutout po sa inyo. Sir, nakikinig po sa atin. Hello po, magandang araw po sa inyo. Francis Dacanay, Rodolfo Felipe, kay Edna Abar at kay Ramon Vicente na sa Facebook. Happy viewing po sa inyo ka-coffee, ha? Sa mga nakasubaybay po sa atin sa Facebook at sa YouTube. Baka hindi pa po kayo nakafollow sa ating Facebook page. So yun na lang po, click lang po yung follow. At kung kayo nasa YouTube, paklik lang po ang subscribe. Sige, pupunta tayo ka-coffee sa ating next topic.